guys! It's Michelle B and her will comment sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang umaga, magandang araw. Anong oras na ba? So, alas 10 na guys ng umaga. At, yeah. Ngayong araw na ito is, tawag ito, araw ng mga, ang tawag ba sa Pinas, sa atin, di ba, araw ng mga patay is November 1, All Souls Day, parang ganyan. So, kanina pumunta kami ng sementeryo para magtirik ng kandila at magtira ng bulaklak doon sa tatay ng aking Josaba Bells. Ayun, tapos, ayun, umuwi na kami dito sa bahay. And yes, maaga kaming pumunta dahil may trabaho yung aking asawa. And yeah, since today is the, what do you call this one? Is the, ano ba yun? Pangalagkalag ba yung tawag, tapos magluluto ako ng biko. Wait, magbibiko tayo guys. Diba? It's a Halloween. But ako ay Christmas yung suot. It's Christmas time in the city. Shingling. Diba, dati pa yan I love. Ang pangit nga lang kasi bakit X ang nilagay? Dapat Christmas talaga, yung ganyan ba? Yung ganyan. Hindi Xmas. Hindi ako natutuwa. Gusto ko nga sanang tanggalin tong dikit nito para maging plain na lang siya. Maging plain na lang na black ba? Kasi maganda yung fit niya sa akin ba? Top to mura lang to, nabili namin to ng asawa ko sa Primark o sa New Yorker. Basta ganun. Sa New Yorker kasi dito, mga damit yung mga pang pitit, mga, ano mo yun, madaming mga pang sexy. Tapos ito, hindi ko alam kung sa Primark o sa New Yorker. Sa Primark naman kasi madami rin. Pero pagka sa New Yorker is more on pitit, mga damit ba? Basta ganyan. And yes. Gusto ko sana siyang tanggalin or maiwan na lang tong heart. Tapos tatanggalin ko tong mga to. Hindi ko alam kung paano. Tsaka baka masira yung damit. So, nayaan ko na lang din. Pero ayaw ko nito. Matakalagay dyan. Ang daming Ayan. So, magluto tayo ng biko. So, meron ako dito. Yan, of course, sa pagtirik ko namin ng kandila kanina, sinama ko na din syempre yung aking sister. Ayan. Tapos, nagdasal, gano'n. At, yeah. Tapos bukas, every first Sunday of the month kasi yung church namin dito sa Filipino community. So, mag-offer na lang din ako ng prayer, ng mass, ganun. Tapos, kasi gano'n naman, last month, ganun din ang ginawa ko eh. Parang, ayun na yung naisip ko na na every month pagka simba, alam mo yun, yung, di ba ganun yung pag may simba, tapos yung mag-o-offer ka, yung madami nagpapa-offer ng na ba ng mass para sa mga mga mahal natin sa buhay na kasama na ni Lord, ganon. So ayun yung gagawin ko. So last month din nagganon din ako. So ngayon, kumbaga dati rin nakailang na din ba ako ng ganon. Tapos ayun. So bukas, dahil Sunday bukas, so ganon din, magpa-offer din ako ng din ako ng dun sa mass. Ayun. So yeah, that's good. So I have here rice, Royal Thai. Royal Thai din pala itong isa. Hinatira ko ng konti. So, magsasaing ako and ilan kaya ang gagawin ko? Medyo ko na. Kasi masarap ang biko eh. Pati siya lumiliit siya pagka niluluto siya sa gata. So, one. Tsaka madami naman akong gata dito na nabili. So, wala namang problema sa gata. Kaya, okay. Siguro mga 4 or 5. 1,
2, 3, 4, 5 na lang tayo para ano. So, nakagawa na ako nito guys. Nakapag-video na rin ako dati nito. So, ayun. So, ilang, ano ba dapat ang ano? Basta 5 na ano. Tapos, marami akong katasan. So, sasaing ko lang to guys. Tapos, habang ako yung tayo ay nagsasaing, ako ay, ano, magtawag ito? Maglilinis ng bahay namin. Tapos, may mga labahan pa akong kailangang salang. So, kailangan ko maglaba. Pero maano nakalagay kasi uulan daw ngayon eh. Pero, yes, maglalaba ako, wala makakapigil. Ayan, so, gusto ko lang sanang gumawa ng Maha Blanca. Itatry ko kasi isang beses ko palang nagawa yun sa Antipolo. Yung yung Maha Blanca, tinuruan ako nun ni Teacher Gemma. Ayan, so, ayun, tinuruan niya ako nun isang beses lang yun, tapos hindi na naulit. So, gusto kong itry, tapos nakalimutan ko, kailangan pala ng condensed milk. So, hindi ako nakabili ng condensed milk. Isarado ngayon, kasi nga, holiday. Pagka-holiday, sarado talaga. So, yun. So, sabi ko baka next week. Aray ko kasi hindi ako nakabili. Tsaka ito yung gagamitin kong asukal kasi ito yung browner, yung dark brown siya talaga. Ito yung mas gusto ko kasi meron ako dito light. So, ito yung gagamitin ko. Tapos, so, ayun lang naman. Sasayin ko lang to guys, na-update yung mamaya. Maglilinis lang ako ng bahay namin dahil makalat siya. At nag-declutter ako kagabi habang naghihintay ako ng asawa ko kagabing dumating is nag-declutter ako ng mga damit. Ang dami-daming mga kailangang i-box. Tapos dalhin sa candle box. Kasi hindi na ba sinusuot. Tapos, pati yung mga mga damit ko, yung mga dresses ko, ko na. Kasi wala lang paglagyan eh. Yung taga to, hindi naman sa walang parang para ano ba siya kasi hindi ko naman siya masusuot na dahil malamig na so matagal na ulit siyang masusuot. So pwede ko naman siyang suotin dito sa bahay. Pinag-isipan ko nga kung sabi ko, pwede ko naman itong suotin pang bahay. Pero hindi ko naman siya nagagawa eh. Kaya, ko na lang. Ilagay ko na lang dun sa, dun sa maleta. Tapos, ayun. Tawag ito? Ilagay ko siya sa calendar. Tapos, madami pa. As in, madami pa. As in. Ayun. Tapos, ayun. So, I update you guys mamaya na lang. Guys, good morning. It's another day. Kung mapansinin niyo, ganun pa rin yung suot ng damit kasi nga, pinansuot ko lang naman to. Hindi ko naman to pinagtulog. So let's go. Let's go. Oh, sorry. Anyways, it's another day. And yes, pakita ko sa inyo guys, mag-iihaw ako ng isda. Laki ng isda ako, diba? Pink, tsaka. Tapos, ayan, panglalagay natin sa loob. Tapos, andito yung mga mga sesame. So, hi guys. Ayan. So, ito na yung ating fish. At saka ito yung ating mga lamas. Lamas, ano tawag ito? Mga sangkap na ilalagay natin sa loob ng, sa loob nitong mga isda. At nandito yung aking mga sesame. Sesame, wait lang, para makita nyo naman akong maigi. Charot, ayan. Tapos, lalagyan din natin ng a little bit of sesame oil para maging, siya. Tapos, siyempre, asin. Tapos, meron ako ditong krauter. Pampabango, tapos syempre black pepper, and then paprika. Ayan, so let's do this. Anyways, nahugasan ko na yan siya, kaya nandito na siya. Ang lagyan ko muna ng mga asin is itong labas. Dito ko na nilatag sa foil para hindi na ako mag-ano ba. Ngayon na ako makaluto nitong tawag ito? Nitong tilapiyang pink. Pink tilapia. Ang laki niya eh. Ayan o. Sobrang laki niya. Saka solid. Solid. Lagyan din natin sa loob para karoon ng lasa. So, binili ito ng aking sour bells sa Asian store. And yeah. Lagyan din natin ng paminta. Paminta, hindi pala paminta. Anong tawag dito? Paprika. Lagyan din natin ng paprika para, alam niyo yun, maglasa rin kahit dito sa labas. Meron din to. Tsaka, tawag ito? I'm so happy kasi nagugustuhan nila yung itong
Siyempre mga ano tayo, mga Pinoy, we really like fish. Filipino like seafood, really like seafood, especially fish. Which is, meron din namang hindi kumakain ng isda, pero most of us Filipinos eat fish, yeah? Hindi ko pagsasawaan ng isda. So, yun. Kasi nga, dadalhin ko to guys sa church. And then, yung ating paprika. Ay, paano ko to gagawin? Wait lang, naghugas tayo ng kamay. Ano na yun, hugasan ko na lang. Ayan. Ayun. Tapos ang crowther kasi dito ko ilalagay sa loob. So, lalagyan niya natin ng damihan natin ng asin para magkaroon ng lasa. Baka mamaya walang lasa to. Yan. And then, lagyan natin ng sesame oil. A little bit lang, guys. A little bit just to spice the, kasi maganda tong oil, sesame oil, guys. Healthy. Yeah. Konti lang. Ayan. Para magkaroon lang ng yung ating fish. And then, it's time to put the, what do you call this one? Nandun ako ditong tanlad. This is tanlad. Nabili ko sa Asian store noon pa. Yan. So, madamihan natin itong sa malaking isda. Kasi hindi naman ito magkasya dito sa, nasaan na yung isang maliit. Tapos, sibuyas, of course. And then, of course, the luya. Para mawala yung, tapos may isa ako ditong, tawag ito? Sibuyas na dahon. Frozen kasi yan siya, kaya ganyan. Tapos, of course, the tomato. Cherry tomato yung ginamit ko. Wala akong ibang tomato eh. So, hindi na ako bumili ng tomato na iba kasi okay na yan. Tapos, lagyan natin tong crowther. Wait a minute. Lagyan natin ng crowther sa loob. Ba't hindi ko pa pinag-o-open to kanina? Para magkaroon ng bango. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng asin. At, paprika sa loob. Yarn. So, this is the palaman. Oopsie. And the other one, of course, the same process. May tayo dito, may tanlad. Ito yung sibuyas na dahon. Sibuyas na tunay. Charot na tunay. May fake ba? Tapos luya. Madami talaga ako maglagay ng luya. Para maano yung ng isda, diba? Saka masarap pag madaming luya. Ayan. Tapos, tomatoes. Madami akong tomato dyan, pero ito lang yung inano ko. Na parang cherry tomatoes. Parang cherry tomatoes. Cherry tomatoes talaga siya, sis. Hindi lang parang. Aray ko, tapos lagyan natin ng crowther, of course. Same process as before. Of course, lagyan natin ng salt. And then yeah. So, it's all okay. Dagdagan pa natin ng asin sa labas para pagkaano ba. And then, I'm going to make balot it in the foil, aluminum foil. So, ito yung mga pinagbalatan ko kanina. Ano muna natin to para magkaroon tayo ng space. Takpan natin to, baka malaglag, sayang, matapon, yung lahat. Ito yung tomato ko. Datal pala, hindi pala siya cherry. Datal tomato. So, unahin ko munang balutin ang ating maliit na fish. Itong maliit para, you know what I mean? Nagdagan natin ng asin kasi ayaw ko siyang, ayaw ko siyang maging matabang. Baka, yan. Yan. So, of course, let's make it like this.
Ayan. Aangin ko pa yan. Babalutin ko pa yan ng another. Itong, wait lang. Diyan muna yun siya. Itong malaki, ibalot ko na dito sa plastic. Sa ano na to. Kasi, sayang naman pagka hindi mo ginamit itong pinaglagyan, di ba? Na foil. At saka nandyan lahat ng lasa. Lahat ng lasa nandito sa foil na ito. So, yeah. Ang laki niya. So, laki niya. Nakalabas pa yung ulo niya. Mamaya natin na ano. Ianuhin ko pa yun ng another. Oh, God. Lumabas yung yung sauce. Anyways. Yeah. And then, ibalot pa natin sila ng maigi. Ito muna. Ang ulo ko yan. Parang may sabaw. So when I wake up in the morning and I step outside and I said, so nalagay ko na siya, diba? Tapos, another one. Balutin natin ito isa. Yeah. Para dito naman. Hindi ko siya pakabalutin ng madami kasi para malibalik yung ba. So, yung amin namang grill is naman siya, bigas. Kaya, madali lang to guys. Oh, diba? I have that of fish. Fish. Sorry. So, yeah. Ipipreheat ko lang yung aming, pipreheat. Painitin ko lang yung aming, doon, ihawan sa labas. And update you guys later. Guys, update. So, malapit na akong umalis pumunta ng church. At naluto ko na pala guys yung tilapia. Tingnan nyo. Charan! Diba? Lagyan ko ng mga kamatis, sibuyas, pipino, ganyan. So, pakita ko sa inyo ng maayos. Wait. Wala, diba? Tinanggalan ko na ng foil para hindi na ako mahirapan mamaya. Pero maayos yung pagkaluto niya. 1 hour ko yung ginrill. Akala nyo ba? Nang paliit-liit lang. Paliit-liit. Ayan. So, hi guys. Ito pala yung aking outfit. So, ko na siya. Balutin ko na muna siya ng ito. Ang tawag dito? Cling wrap. Or tawag nila dito ay fresh hot and foil. Hindi ko sure kung tama po yung pagkabasa ko. Basta ganon. Yeah. Balutin muna natin siya nito. Halaka. Parang pa Ayan. Tapos, balutin ko ulit ng aluminum foil. Ganito na lang para hindi masyadong masanak. So, ready na siya! Ayan. Oopsie. Ready na guys yung aking fish. So, oopsie. Wait. Nag-picture pala ako kasi isasend ko sa akin sa bubbles. So, dito na lang guys, ilalagay sa bag.
na sana ay huwag siyang matapon. Eh, wala naman pala siyang sabaw kasi inihaw naman to. Pero kasi, sa bagay, matagal ko na pala kasi siyang na-rest, kaya inihaw ko siya. Diba? Nandito siya. So, yes. Yan. So, nandito. Ito na siya, guys. Aray ko. Pakita ko sa inyo ang aking full outfit for today's church. Ayan, ayan. Puti. Tapos, ito yung aking face ako ngayon. Akala mo, maamoy pa pala. So, I will see you guys later. Normally, today or yesterday ay maraming mga tao na